What's up YouTube? Today guys, try natin yung Windows 11 sa old CPU. Ito ay DDR2, yan o, DDR2 AMD atlon 64-bit. Yan, 1 gigabytes. Pero in-upgrade ko na siya ng 4 gigabytes. And then 160 gigahertz. So, itong model na to ay Aspire X3200. I-try natin to sa Windows 11 kung papatok siya. So ito na yon, setup. Ito na yung bootable USB. Yan, I try. Windows 11. Try natin. Maganda yung performance. Kaya nang sumabay sa mga series ngayon.